Magandang araw! Ating ipagpapatuloy ang talakayan sa Module 6 na pinamagatang mga salik na nakakaapekto sa pananagutan ng tao sa kahihirat na ng kilos at pasya. Muli, ako ang inyong guro, Binibining Sherlyn Y. Madayag, ang gurong gagabay sa inyo sa module na ito. Ang ating talakayan ay may mga sumusunod na layunin. Una, napatutunayan na nakakaapekto ang mga salik sa pananagutan ng tao sa kalalabasan ng kanyang mga pasya at kilos dahil maaaring mawala ang pagkukusa sa kilos. Pangalawa, nakapagsusuri ng sarili batay sa mga salik na nakakaapekto sa pananagutan ng tao sa kahihinatnan ng kilos at pasya at nakagagawa ng mga hakbang upang mahubog ang kanyang kakayahan sa pagpapasya. Noong nakaraang araw ay pinag-aralan natin ang mga salik sa pananagutan ng tao sa kahihinatnan ng kilos at pasya. Ito ay kinapapalooban ng kamangmangan, masidhing damdamin, takot, karahasan at gawi. Ngayon naman, ating pag-aaralan at uunawain ang epekto ng mga salik sa pananagutan ng tao sa kahihinatnan ng kilos at pasya. Paano kaya makakaapekto ang dalawang uri ng kamangmangan sa pananagutan at kahihinatnan ng ating kilos at pasya? Sa kamangmangang dinadaraig o invincible ignorance, kung walang paraan upang maitama ang kamangmangan, ang isang gawa ay hindi itinuturing na makataong kilos at walang pananagutan sa bahagi ng gumawa. Samantalang ang kamangmangan na nadaraig o tensebol ignorance kung ang kamangmangan na kayang baguhin sa pamamagitan ng isang masikap na paraan na alamin ang isang bagay bago gawin ay may kapanagutan na ang tao sa kanyang kilos. sa masidhing damdamin naman, ang tao ay may pananagutan upang pangasiwaan ang kanyang emosyon at damdamin. Dahil kung hindi, ang mga emosyon at damdamin ito ang mga ngasiwa sa tao na magdudulot ng negatibong epekto. Ikatlo ay ang takot. Hindi nawawala ang pananagutan ng isang tao sa kilos na ginawa kundi nababawasan lamang. Samantalang sa karahasan naman, maaaring mawala ang pananagutan ng kilos o gawa na may impluensya ng pamimilit at pagpwersa na gawin ng isang bagay na labag sa kalooban. Panghuli ay gawi. Kung ang isang gawa o kilos ay nakasanayan na, nababawasan ang pananagutan ng isang tao, ngunit hindi ito nawawala. Kaya ang gawi ay hindi kailanman nakapagpapawala ng kapanagutan sa kahihinatnan ng taong kilos. Mahalagang alamin ano-ano ang mga dapat gawin sa mga salik upang maiwasan o malagpasan ang mga ito. Para sa kamangmangang madaraig o vincible ignorance, ang pagkatuto ay hindi lamang nagtatapos sa apat na sulok ng paaralan. Mahalaga na ang tao ay humaanap ng iba pang paraan upang mapaunlad ang kanyang kakayahan. Sa masidhing damdamin, mahalaga ang pagkilala at pagtanggap ng iyong nararamdaman katulad ng tuwa, galit at lungkot. Bilang isang tao na may mataas na gamit ng isip at kilos loob, may pananagutan ang bawat isa na huwag maging padalos-dalos upang hindi magsisi sa bandang huli. Ano kaya ang mahalaga nating gawin upang maiwasan natin ang matakot? Hindi may iwasan ang makaramdam ng takot dulot ng karahasan at panganib. Ang tanging takot na maaari nating baguhin ay ang takot natin sa ating sarili. Ito ang takot na pumipigil sa atin na makamit natin ang ating potensyal at kakayahan. Ang pagkilala sa ating kakayahan o strength at kahinaan, weakness, ang susi upang mapaunlad ang ating kamalayan sa sarili. Maiiwasan ang karahasan kung maitatanim sa puso't isipan ng bawat tao na ang bawat ipinanganak ay may dignidad at wala sino mang maaaring manghamak at mangapak nito. At panghuli, ang gawi. Kung ito ay nagdudulot ng positibong resulta at magandang oportunidad sa ating pagkatao, ay dapat itong ipagpatuloy at pagyamanin. Ngunit, kung ito ay nagdudulot ng negatibong resulta at kapahamakan, ay dapat itong iwasan at baguhin ayon sa tama. Maraming salamat sa iyong pakikinig sa module na ito. Muli, ako ang inyong guro, Binibining Sherlyn Y. Madayag. Hanggang sa muli, paalam!